Bubat mo na. Bago nga mo na dito, gaya mo sa brown, mas dyan mo yung gusto. Bitaw ka. Ayun na. Mabala. Mabala. Subi ba? Oo, suba. Bakit martial yun? Yun. Max. Ulit. Sana. Support the blue. Ginawa ko. Yung ibabaw niyan, pwede mo na yan. Opo ma, tibig ko yan. Double din po naman niya. Pino mo, mas maganda pag double. Tara. Yung mga tubig, para mga dyan. Kung mga ganun. Ay, di ba baka nakalimutan mo yung ano doon, yung nandun doon. Kasama na yun. Kasama na po
chicken.